welcome back to another episode of What's Cooking with me, Chef Sam. And for today, we're going to make prawns in squash curry puree. So basically, it's prawns. It is prawns in squash puree. So puree meaning na pulse na siya sa blender. Para na siya, yung texture niya parang smoothie na. Or ano, parang baby food, gano'n. So, yun. Lulutuin na natin siya. Go to the high pressure. Sauce natin. So this is it guys. Tapos na naman ang ating recipe na prawns in squash curry puree. So ito siya. Try this at home and I'm sure you're gonna love it. And for more recipes and tips, join me again next time on another episode of What's Cooking only here on Wake Up Ilocos. Maraming salamat, Chef Sam, para sa ating What's Cooking. I'm sure na-enjoy na naman ng ating televiewers ang recipe natin ngayong araw. Yes, tama ka dyan. At dumako naman tayo sa ating Ilocano Act kung saan isa na namang Ilocano Pride ang ating makakapanayam. Kakaiba ito dahil isa siyang print and ramp model na nakatrabaho na ng ilang mga sikat na fashion designers. Kasama si Delmar, alamin natin ang kwento ni Grace Tagad, kaya panuurin po natin ito. Welcome back here in Wake Up Ilocos at ngayong araw na itong mga kaibigan ay makakapanayam po natin ang isa sa pinagmamalaking kababayan natin dito sa Ilocos. Purong Ilocano po siya 100% kasi ang parents niya ay parehong Ilocano at Ilocana din, syempre. At syempre, sabik na kayong malaman kung sino siya. Alamin natin mamaya kung saan siya nagsimula at kung gaano na kalayo ang kanyang narating in terms sa kanyang field of expertise, of course. So, sabik na kayong malaman kung sino siya. Eto na, hindi ko na kayo pahintayin pa. Our special guest for today is a ramp and fashion model. Please welcome a big round of applause to Miss Grace Tagad. Good morning, Miss Grace. Welcome to our show sa Wake Up Ilocos, of course. Would you like to greet muna yung ating mga televiewers or kababayan dito sa Ilocos? Hello, Ilocos. Yeah. Magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang umaga, sing ganda mo, Miss Grace. Salamat, Siyempre. Ton. Ay, it's an honor and great privilege to be with you today kasi first time kong mag-interview or makapanayam ang isa sa mga global ba? World class ang beauty tsaka ang tangkad-tangkad mo. Oh my God. Pwede ka bang tumayo? At pinatayo na agad. Excited. Ayan. Ano ang height mo, Miss Grace? 5'10". 5'10". Kunti lang palang agwat natin. Kasi 5'9.5 ako. Joke lang. Anyway, so tatalakayin natin yung buhay mo ngayon, Miss Grace, at kung saan ka nagsimula at kung paano ka napasok sa fashion industry. Okay? Pero bago yan, sino nga ba talaga si Miss Grace Tagad? Si Grace Tagad po ay
ay taga Santo Domingo Sur. Anak po ako nila ni Mr. and Mrs. Manuel Marcelino Tagad. Meron po akong 8 na kapatid, all in all. 8 kayo magkakapatid. Ilan ang babae? Actually, from the first nuptial ng papa ko, we have 5. And then kami, like 2 or 3. Okay. So, pang ilan ka sa mga Sa pangalawa, I'm second. sa pangalawa? Gitna. Sa gitna ka. Okay. Yung mga kapatid mo ba, matangkad rin sila? Yung bunso namin matangkad rin. Pero yung sister ko, hindi masyado. Hindi masyado yung sister Hindi mo. masyado. Okay, anyway, let's talk about your educational background naman, Miss Grace. Saan ka nag-take ng elementary education mo, high school to college? Elementary and high school sa St. Paul College, Pantay. And then, nung nag-college na ako, nagpunta na ako ng University of Baguio sa Baguio City. And then, you took I took up medical technologies for 2 years. And then, after that, na-realize ko hindi ko bet ang pagiging medical technology. So sabi ko, okay, HRM. So, nag-shift ka ng HRM. Mahilig ka ba mag-luto or sa Luto, yeah. Mahilig ako ka mag-luto. talaga. Okay, during your school days ba, parang napansin na ng school ninyo or nung mga friends mo na may potential ka talaga sa model? Actually, elementary high school, hindi talaga. Hindi sumagi sa isipan ko na, pwede ako magmodelo. Never. Kasi hindi man ako lumaki na, ang ganda mo, walang ganon. Walang factor na ganon. Parang lumaki ako simple lang. Ilocana na sobrang simple lang talaga. Pero And sa mga beauty contest, hindi ka ba sumali? hindi ako sumali. Never nga sumali sa isip ko talaga yun. Parang wala sa radar ko. Parang hindi ko alam. So, naano ko na lang yun na, pwede pala ako magmodelo. Nung nasa college na ako. Sa college. Nung sinasabi nun sa akin, alam mo pwede ka magmodel. Sabi ko, pwede pala ako maging model. Sige, try nga natin yun. So, doon lang nag-start talaga. It's obvious naman, sa ganda mo niyan, at saka sa height mo yan talaga naman, papasa ka sa mundo ng pagmumodel, di ba? Okay, at current, where are you working at? At saka, ano yung trabaho mo ngayon? I'm working as a welcome ambassador sa isang 5-star hotel sa Macau. Okay. And kami yung parang greeters doon. So, yun lang yung work namin. Actually, related pa rin siya sa modeling. Sa Because modeling. we also do fashion show in Macau. So, pag nagpa-fashion show kayo doon, talagang sumasali ka rin sometimes? Sa hotel Sa yun. hotel. Event ng hotel. So, kinukuha rin kami ng hotel. Ilang years ka na sa Macau? Magpo 4 years na this coming June. Wow. So, every year, umuwi ka dito sa bayan mo? Yes, of course. Siyempre naman. Nami-miss ko ang Filipino food na sa... There's no place like home. Ika na Yes. nila. Totoo yan. Okay. When did you start your modeling career, Miss I Grace? started 2001. Sumali ako ng body shots. And then after that, after ng competition, tuloy-tuloy na yun. Pinagpirma nila ako ng kontrata. Tapos after noon, tuloy-tuloy na. And then nag-stop ako. Ginawa ko yun for 3 years. 3 na years. dire-diretso, full-time. And then after noon, part-time na lang ako. Kasi I was studying in Baguio then. Okay. In connection to that, did you have schooling with regards to modeling? Nag-workshop ka ba? Or something? Actually, nung sa body shop, wala talaga. As in, wala. Zero yung experience ko. Di ako marunong maglakad, di ako marunong makeup, di ako marunong gumawa ng buhok, wala talaga. Mas mag-smile nga, hindi ako marunong eh. Sobra, totoo yun. And then, na-learn ko yung lahat nung may training na kami sa body shots. So, before kami sumalang sa competition nun, may workshop kami every 3 times a week before nun. So, 2 months pa lang before the competition, nasa Manila na Nasa ako. Manila na. Sino yung inspiration mo sa mundo ng modeling? Sino ba yung idol mo? Actually, siguro yung pinakahahangaan ko that time was Wilma Dasan. Kasi nga, siya yung nakikita ko sa TV na modelo. Actually, sa kanya ako parang, pwede pala ako mag-artista. Parang siya, alam mo yung gano'n, na payat, matangkad, maganda, na nagsimula lang din sa hindi naman, hindi Karanyaan. Oo, parang gano'n. So, Parang parang, she started from parang rags to riches. din oo, yata di yung ba start na ano ni lang siya Dasan. naglinis sa ano. So parang ganun yung ano. Black beauty. Oo, di ba? Ang itim-itim ko din naman noon. Pero among sa mga kilala na sa mundo ng modeling or fashion model,
fashion show, something like that. Sino na ba yung mga nakatrabaho mo na may pangalan na rin? Okay. Yung mga designers, nakatrabaho na si Ina Soto, si Raul Rorel, mga Fashion Designers Association of the Philippines, which is sila yung actually ng body shops. So lahat sila nakatrabaho ko. Nakatrabaho ko sa Abel Bacuto. Nakatrabaho ko na si sino pa ba? Si Red Ayala, mga designers naman. Mga kilalang designers kilalang talaga. designers. Wow. So, Talagang grabe. Saludo kami sa iyo dyan. Okay, for you, as a Filipina or as Ilocana, how do you stand out with the other models? di ba ang Ilocano sabi nila, malambing nga daw tayo magsalita. And then, yung modeling naman is, hindi lang pagrampa yan. Hindi lang sa ganda ng paglakad mo or pagdala mo ng dami. Nasa kagandahan din ng pakikisama sa ibang tao. Kasi kung wala ka nun, hindi ka tatagal sa industriya. Kasi kailangan mo makisama sa lahat ng tao. Different people talaga yung makakasama mo everyday. And kung hindi ka makikisama sa kanila, wala ka yun. And alam ko na sa pagiging Ilocana ko yung nakita. Na lumaki ako dito eh. So parang lumaki ako na alam ko makisama sa ibang tao. So, siguro doon ako nag-stand out for. Alam mo, agree ako sa iyo dyan kasi sa lahat naman ng aspeto ng buhay or kahit sa anong larangan naman natin is importante talaga yung relationship natin. Having a good relationship with the people we work around us, diba? At saka yung mga taong nakapaligid sa atin, sumusuporta sa atin, lalo na yung mga fans mo. Fans talaga. Fans talaga. Fans talaga. Oo, a good working relationship. Yes, talaga. totoo yun. Oo. Anyway, what traits do you possess that makes you a real Ilocano? Sabi nila, Ilocana daw, kuripot. Pero hindi tayo kuripot in a bad way na parang wala na akong makain, hindi ako kakain kasi gusto ko i-keep yung pera. Hindi ganon. Yung practical way na parang may pera ako pero hindi ko gastos lahat. Siguro yun ako. Correct. Parang tamang, hindi ako gastos ng gastos. Tamang pagmamanage lang ng mga financials natin or yung cash natin na available talaga. Okay. Eto, additional question ko lang, Ms. Grace. What are the challenges you've encountered in your career? Ang pinakamahirap siguro nun na na-encounter ko nag-uumpisa pa lang ako is yun nga, wala akong experience eh. So parang nahirapan akong mag-fit in sa kung nasaan na ako nun. Parang it's out of your, comfort zone. Oo, kasi probinsyana ako eh. Probinsyana ako. So parang, hala, ang gaganda nila. Parang na-shock ako talaga. Parang, hala, ang gaganda nila. Parang, pwede ba ako dito? Parang gano'n. May feeling na gano'n. Doon ako nag-exert talaga ng effort para mag-fit in. Doon talaga ako nag-stop. Okay. Pero for sure naman, hindi ka talaga, nasa ilalim, di ba? Kasi hindi naman. ang ganda mong yan talaga. But anyway, let's say for example, meron ka ng pamilya rin, then may mga anak ka na rin, something like that. Do you see yourself na parang you wanna convince also your children na pumasok sa modeling? Ako, gusto ko. Gusto mo talaga? Kasi para sa akin, doon ako na-develop. Doon na-develop lahat ng personality ko. Yun, doon lumabas yung pagkakitay ko. Kasi may confident na sa sarili ko. Gusto ko magkaroon yung anak ko ng gano'n. Yun yung one thing na na-learn mo sa pagiging fashion model. Yung confidence na confidence sa sarili. Believe sa sarili, kumbaga. Pero huwag naman sumusobra lang. Oo naman. Kasi pag lahat ng sobra, bawal naman. Hindi Correct maganda. So, Okay, at this point in time, nasa poolside po tayo para ipakita ni Miss Grace kung paano talaga yung maglakad during summer, fashion show, yung mga ganun ba. Pero bago yan, Miss Grace, mayroon ba mga different types on how to do the modeling or yung paglalakad? actually, depende yun sa ginagawa ko. So, pag yung sa weddings, dapat nakasmaya ka. Pag tour high-end fashion, dapat nakasmaya ka. And then, pag summer naman, dapat may Bob. Yung parang robot, ano ba yun? yung parang baka futuristic shows yun. Futuristic shows, mga Depende. millennium Actually, shows. depende sa scene ng shows. So, depende rin. Siya, depende rin sa gusto ng director. Yes, and sa design. And designer. Okay, dahil sa lab ko ang Wake Up Ilocos at Core TV, eto first time ko tong gagawin. Challenge to. Dapat nandito si Direk Zed at saka si Jenny para samahan kami. Pero we will do
the catwalk. Fashion show talaga ito. Excited ako. So let's see on how Miss Grace will do the modeling. Siyempre, together with the handsome host of Wake Up Ilocos. Andito ka. Nakakaloka. Anyway, talampakan naman natin si Miss Grace, mga kaibigan. Yan. Potential ba? Pwede na yan. Okay, I really had fun on that. Kahit short lang, pero feeling ko model na rin ako, di ba? Anyway, thank you, Miss Grace. So, do you have any tips para sa mga nangangarap na gustong maging modelo rin out there? Sa mga batang nangangarap, go lang ng go. Basta believe lang sa sarili, believe sa taas. And yun lang, go lang. Para diretso lang tayo sa dreams lang natin. Huwag tayong papadaig sa ibang mga tao. Huwag tayong makikinig sa mga negatives na sinasabi nila sa atin. Basta kung ano yung gusto natin, pursue lang natin. And then magiging okay lang lahat. Basta tiwala sa sarili, tuwa sa taas. Yun lang. Wow, napakaganda ng message mo. Very well said. And bago tayo tuloy magpaalam mga kaibigan, syempre, may gusto bang batiin yung mga kaibigan mo, mga batch mo dyan, parents and relatives. So it's your chance to greet them on TV. Batch 99 ng St. Paul, hello sa inyo lahat. And mga kamag-anak ko sa Santo Domingo, Ilocos. Hello po! Yun lang. Special someone? Special someone, wala pa. Halika na, nasa mo. Single pala si Miss Single. Grace. So, nananawagan po kami mga gustong mag-apply dyan. Joke lang. Anyway, thank you again, Miss Grace. Such an honor to be with you today. And of course, yan po ang ating featured Ilocana dito lang sa Wake Up Ilocos at Ilocano Act segment. Till next time, only here in Wake Up Ilocos po. So, magbabalik po kami. Freestyler, rock the microphone, straight from the top of my dome. Freestyler, rock the microphone, carry on with the freestyler. I got to throw on and go on, you know I got to flow on. Select us on the radio, play us on the Sa pagbabalik ng Wake Up Ilocos, makachikan natin ang sikat at gwapong-gwapong tulad ko na host na si Mark Nelson. At mga beauty tips naman ang ibabahagi ko sa ating Make Me Over. All that and more after the break. stand for the